1,000 to sir, 950 pala. Bibigyan lang namin ng ano ng 500. Oh, wala nga sir. Ha? Wala nga sir pambili kaya. Wala pang pambili? Ipon pa lang. Ay ganon? 500. 500 last. 400. O sige, libre na lang. Libre sir? Oo. Anong motor yan? Ano yan? Beat? Honda Beat ba? Honda Beat? Tara. Mga maestro, may nasipat ulit tayo, Foodpanda rider, at bibigyan ulit natin ng DC Monorack. Okay, yan, sinusundan na ni Capjoel, sinisipat. Bakit sir? Pwede bang abalayan nyo namin saglit lang? Ano sir? May nahanap kasi kami. Kasi may gawid ka kasing kwan. Deliver sa akin, Foodpanda. Blue na Honda Beat. Oo sir. Ngayon papunta pa nung diniliver sa akin na pagkain. Ay, wala ako sir diniliver sa ngayon na tapon-tapon. Ngayong araw lang. Naka-blue kasi na kanyan. Honda Beat. Okay lang, mabala ka namin. Yes sir, okay lang. Bali pangatlong deliver ko pa lang to sir. Kapapasok ko lang ng 11. Ay ganon? Oo sir. Sino kaya yun? Kasi kaya sinusundan ka namin kung napapansin mo kami sa likod mo. Kasi nga, yes sir. parang yun, sabi nung kasama ko, yung kanina nga, tapon-tapon na... Kung na-deliveran ko sana kayo sir, matatandaan ko sana kayo. Hindi, siya lang naman kasi Oo. sir. Kahit siya, kung dineliver ko... Hindi pa ganito ang damit ko kanina eh. Sana siya. Sa baya ko kanina eh. Oo sir, kahit na sir. Siyempre, kayo ba yung tumanggap sir? Oo, ako. Hindi matatandaan ko Nung kung sana pagabot kayo. niya sa kanya, muntik nang natapunan ng kanto eh. Nagmamadali rin yung taong yung kanina eh. Kahit tanggal ko elbit Kaya patingin nga ng mukha mo sir. Yeah. Parang, boss, daran yata. Ay sorry, wait lang. Wait lang ha. Sagli lang bro ha. Kaya yung deliver tayo sir. Deliver ko muna kaya sir. Ha? Deliver ko muna dyan sa looban. Sino sa looban? O sige, hintayin ka namin ha. Baka alis ka naman kuya, hindi. O sige. So yun mga maestro, nastorbo namin saglit yung Foodpanda rider. Ito kasi yung di-deliver niya dito sa may looban. So nag-request siya kung pwede niyang i-deliver muna. Hintayin natin siya. Ano sir? Pwede pa makita ulit yung mukha. Awit mo kasi. Talagang nakabit na blue tsaka. May kilala ka pang nakabit na blue? Wala sir. Ikaw lang kuya? Hindi sir, bago pa lang kasi ako sir. Monday lang ako Ay ganon. Saan pwedeng mag-report? Ang alam ko sir, sa Foodpanda nyo yun itatawag. Pero hindi ikaw yun sir ha. Matitrace naman nila yun sir kung sino yung nag-pick up ng order at sino yung rider. Pero hindi ikaw yun sir. Kung ikaw sana yun, ipaparefund ko sana eh. Oo. Saan yung office nyo? Sa office ni Foodpanda dito sir? Wala kasi ang officer, may agent lang. Agent lang. Hindi, pero ikaw hindi pa naman natatapunan ng mga ganon. Soft drinks ganon. Tatapon yung kano Hindi naman sir. Mm. Pagka natapo naman sir, syempre may naman ako sir. Papansin ko rin kasi walang bracket yung mga ano nyo. Hindi ba mahirap pag walang bracket? Ginawa ko lang yung patungan ko sir. Ano yung patungan? Plywood lang yan sir na ginawa ko lang tapos tinali ko ng... May nagpatong-patong na plywood sir. Ay ganon. Pero pag may bracket sir, mas maigi. Syempre sir Mas maayos sana no. Mm.
Wala ka bang bracket na mabili boss or Wala pang nag-iipon nga sir, kaya nag-iipon. kung sakto may binibenta tayo. May binebenta ako, gusto mo ba? Wala. Hindi, yung ano namin, joke lang yun, pero ang totoo niyan, bebentan ka namin ng ng bracket. Wala. Pasensya na kung nabahala ka sir ha. 1,000 to sir, 950 pala. Bibigyan lang namin ng ng 500. Wala nga sir eh. Ayun, meron pa kompleto. Ha? Wala nga sir pabili kaya Wala pang pambili? nag-iipon pa lang. Ay ganon? 500. 500 last 400. Pangbalik punan lang 400. Wala nga sir. O sige, libre na lang. Libre sir? Oo. Hindi nga. Oo. Oh, libre. Libre gusto ko. Bigay yan ng Bigay yan ng DC Monorack. Ay di si Monor. Kilala mo ba? Oo sir ah. Yung sa Facebook. Sa Facebook. Ayun, no. So, binigyan tayo para pamimigay sa mga katulad nyo na delivery rider. Kasi mahal na mahal niya ang mga delivery rider. Buti sir na pili nyo naman ako. Ibig. May kutob na ako isang HPG. Ay, Ako. kilala mo ba SPJ? Graffiti na mamimigay mga Namimigay din kami ng helmet, pero sa ngayon, namimigay din kami ng Pangalawa na to, yung DC bracket. kanina. Ayan. Pangalawa na yan. kinabahan din. Nakalan niya siya. Pitpit ng pitpit sabi ko. So, bigay ng DC Monorack ng Team HPG para sa'yo, sir. Ayan. Sige sir, salamat sir. Ayan. Magagamit mo yan. Sabi mo nga kanina, mas Baka malaki Oo. kuya yung bushing. Yung may bushing yan. At sinabi mo nga kanina, mas maganda pag may bracket, ano? Ayan. Maganda talaga akong may bracket. Ayan. Tanggalin mo na yung kuya. Ilagay mo lang sa harap mo. Baka malaglag pa. Sir, salamat talaga marami. Ayun. Congrats. Pasensya na, medyo na ano ka namin, no? Tambahan nyo ako ulit sir, di mas maganda. Ay. Wala. Pero naniwala ka ba sa sinasabi namin kanina? Di naman sir, kasi Hindi. kasi kung deliver ko naalala ko. Bagong labas pa lang ako. Sir, bago ka umalis, gusto ko lang sabihin na yung DC Monorack is lifetime warranty yan, ano? For example, nasira yan, pwede mo akong kontakin, papalitan nila yan. Ayan. Tanong dyan kung masisira mo yan kasi napakatibay niyan. Alright? Ingat sir ha. Bilib kami sa mga delivery riders. Pagpatuloy mo lang yan. May booking ka pa ata. Okay, sige. Ingat sir, ingat. Ayos. Ayos. May isa pa, sporty. So yun lang mga maestro, kapamigay ulit tayo ng isang DC Monorack sa isang Food Panda rider. So yun mga maestro, so another successful na pamimigay natin ng DC Monorack, tingin ng motor ni Cap. At nakapagpasaya tayo ng isang delivery rider, Food Panda. Masarap sa feeling na nakapagpasaya tayo, nakapagbigay tayo ng gamit na syempre magagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na trabaho. So yun, wala pa daw siyang pambili, nag-iipon. At yun, aminado siya na mas maganda talaga pag may bracket, no? Kasi yung ginawa niya dun sa upuan niya para magkaroon lang ng temporary bracket is pinagpatong-patong niya yung mga plywood o kahoy yata yun na tatlo, no? So yun lang mga maestro, maraming salamat muli. Big shoutout sa Boss Jomar ng DC Monorack para sa pinamimigay natin ng mga DC Monorack. Alright, so hanggang sa muli, ride safe and keep doing good maestro. Peace out. Dito tayo sa Maestro Grill mga maestro. Anniversary pala nila. Sakto pa may discount. Ayaw mo right. Ilang ano na kaya to? Ilang taon na dito? Yun ako sa Megan. Hello po ma'am. Good afternoon, Si sir. ano ba Sir Marvin? Andyan sa loob. Ayan dyan. Sakto pala yung dating namin eh. Anniversary niyo pala? Yes. Happy anniversary. Happy anniversary. So, kanina nakita niyo sana, sir. Ano? Yung challenge na Ayan. finals kanina. Nandito to. Sino yan? Ayan, may humihingi pa lang ng sticker mo kanina, sir. Ay kanina. Kanina lang. Yun lang, wala na.
May sticker pa natin. Birte. Extra ano sa'yo? Yung ano lang, regular. Ah, sige, overload na lang. Master, Rosa. Happy anniversary. Balikan mo. Shout out! Shout out, maestro. El maestro. Presto dito.